Dadaanan ba talaga to? May dinadaanan natin, bulok-bulok na yung kahoy. Ganda ng view. Ganun lang yung kalakaran dito. Akyat baba, liko, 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 liko. I-memorize yun na yan. Alright guys, good morning. So, ito yung map. Ito yung ruta natin, bale. So, all the way from Manila to Kabayan, Benguet. Mahaba-habang biyahe yan kasi siyempre akyat pa tayo sa bundok, mga ganyan. So, magsisimula tayo dito sa Malabon. Makita nyo yung map. Tapos dadaan tayo dito sa Bulacan. May bandang bypass road. Kukonekta tayo ngayon yan sa Nueva Ecija, sa Gapan. At tutumbukin natin dito yung pinakadulo ng Nueva Ecija, which is San Jose City. Sana yung San Jose City. Sorry. Eto, San Jose City guys. Yan. Tapos from San Jose City, magsimula tayong umakyat papuntang Nueva Vizcaya. Hanggang dito sa Aritaw yan. Aritaw na to, part na to ng Nueva Vizcaya. So, kakaliwa tayo dito. Yun na yung papuntang Benguet. Yan. At kung didiretsuin mo naman dito guys, papunta dyan, yung papunta ng Isabela. Tapos dito tayo. At itong crossing na to, nakikita nyo, Bocod, Benguet, at saka papunta to ng Kabayan. To. Itong pababa na to, yan na yung papuntang Ambuklaw Dam. Nakukonekta rin yan sa Baguio City. Okay, pero syempre hindi tayo diyan dadaan. Dito tayo kakanan. Papuntang Kabayan, Benguet. Ito na. So, kung mapapansin nyo, ito na yung Mount Pulag. Ano? Kasi ang Mount Pulag, guys, kung di ako nagkakamali, ito yung pinakamataas na bundok dito sa Luzon. Matatagpuan yan sa Kabayan, Benguet. Lilibutin natin yung kabuuan ng Northern Luzon, except dito sa bandang eastern side. Kasi ibang lakad yan gagawin ko dyan. Dadaan tayo dito sa gitna. Bale, ito sa part na to, gitna. Itong half dito sa part na to, tsaka na yan. Tapos pag uwi natin guys, dadaan tayo dito sa Cotugegaraw, Apari, Pagudpod, paikot yan, papuntang Ilocos Sur, Ilocos Norte. Kukonekta ulit tayo dito sa Manila. So good morning. So yun yung first stop natin, Kabayan, Benguet, and then second day, didiretso tayo pababa, or siguro dadaan tayo ng Sagada, depende kung anong weather meron doon, baka ulan, maulan or what not. So doon na tayo mag-base kung anong susunod na gagawin natin. Pero so far, yun yung initial plan natin. Mula rito sa Manila, sa Malabon, patungong Kabayan, Benguet. At wala pa akong tulog. Nakaka-excite, brah! January 2019 yung last. Napunta ako sa second highest point. Nung time na yun, yun pa yung highest point. Pero ngayon, pangalawa na lang siya. Sa trip na to, siguro dadaanan din natin yung highest point na matatagpuan sa Tinok or Tinok. Alas, or 1:30 na, ayan. 1:30, we're rolling. Balagtas, Bulacan. At dito tayo sa bypass road, Claridel bypass road. What up, brother? Ito yung post ng mga directions kung saan kayo pupunta. Pansin ko dito, ang linis ng kalsada nila, oh. Wala akong nakikitang nakaparking, kami lang. Tumotor lang namin dito sa gilid. So, try natin mag-drop by doon sa Diamond Park. Tingnan natin kung pwede tayo matulog muna doon. At least mga 2 oras man lang. Grabe, literal na wala akong tulog. Later. Kahit pa paano nakapagpahinga na. 2 hours. Ito nga pala guys, isa sa mga cottages nila rito. So 50 pesos yan per cottage. Pero wala nang masyadong tao, so siguro baka hindi na kami magbabayad na ito.
Maluwang pa to guys, pero hindi ko na lilibutin. So, let us go guys. Salamat sa pagsubaybay nga pala. Alright guys, di ko nabanggit kanina. Ngayon pala ay January 6. Ngayon ay Monday. At eto, dito na tayo sa Pan-Philippine Highway dito sa Nueva Ecija. Okay, so eto na yung daan na kukonekta from San Jose City, Nueva Ecija papunta dun sa Aritao, Nueva Vizcaya. At itong daan na to, pwede rin kayong kumonekta kung gusto niyo pumunta ng Baguio, ng Benguet, Mountain Province, or pwede rin dun sa Isabela, Cagayan. Pwede itong daanan nyo. Actually, shortcut nga to. So yun guys, kung mapapansin nyo, napakaganda itong view dito, no? Mas lalo nyo ma-appreciate itong daan na to kapag kayo mismo nag-travel. Gusto mo puntahan yung hanging bridge? Tara, balik tayo. Saan yung daan ng hanging bridge? Pwede dyan. Tara, punta natin. Ayan, day. Nature walk tayo. Sarap sana maligo rito. Ligo na lang kaya tayo. Ligo kaya tayo. May napansin kanina akong tulay. Itong hanging bridge na to. Tara, subukan natin dumaan. Conquer your fear daw. Kasi itong si Diana, Nandito pala ako, hindi ako ba? nervyoso yan eh. Takot yan sa sa mga tulay. Kahit sementadong tulay, takot yan. Sige, conquer your fear. Ikaw mauna. Wala ka na! Sige. Ikaw mauna. Fuck, man! Ay, may dumadaan pa talaga rito. This is so shit! Hindi, ako muna mag-test. Saglit. Ako muna mag-test. Huwag ka muna makiat. Mag-alay Spider-Man ako dito kung sakali. Nadadaanan ba talaga to? Parang bumibigay na tong mga kahoy niya. Okay na yun, gaano kaluma yung kahoy na to. Sige, alalay lang. Ang pinakaunang akyat at lakad sa hanging bridge ni Diana. Yan, ganyan ang akyat mo. Para kung sakaling bumigay yung isa, at least nakabiting ka pa, di ba? Ayan, parang bibigay na to. Seryoso ba to? Yung dinadaanan natin, bulok-bulok na yung kahoy. Halimbawa na ito, oh. Ganda ng view. Panalo to. Isang tabang niya. Kamusta ang experience? Oh, tayo na lalabas yung puso mo. Nice one. Nice. Kasi atin bilis maglakad eh. Asya, diba? Oo. Nagpanik ako kay ate. Solid.
Solid! Solid, okay. Lalo pagbalik, si ate kasi yung bilis. Si ate kasi ang bilis maglakad. Naturete to. Naturete siya. Ang bilis niya maglakad. Hiyaw ng hiyaw. Nakakaya kasi kung ano, alam mo, may bit-bit kasi siyang mabigat. Tapos ipepending mo siya. Di ba? Tapos cause of delay ka sa kanya. Oo. Dito na tayo sa boundary ng Nueva Ecija at Nueva Vizcaya. Kung nakikita nyo dito sa may bandang unahan, yun na yung arko. At eto, papaakyat na tayo dito sa Dalton Pass o mas kilala sa tawag na Balete Pass. Etong Balete Pass na to mga kaibigan, very historical to. Ito ay may taas na 3,000 feet. At kung maalala nyo, nung World War II, ginamit ito ng mga Japanese or ginamit ito ng Japanese force na stronghold para mapending yung atake ng Philippine troops at yung American troops. So, nung natatalo na sila, ginamit itong parang yun nga, stronghold habang sila nagre-retreat papunta dito sa Kiangan, Ifugao, kung saan nahuli na doon si Yamashita, General Tomoyoki Yamashita. Entrance fee dito pala, pag kayo pumasyal, 20 pesos kung di ako nagkakamali. 20 pesos at napakaganda nga naman yung view pag nataas na kayo. Panoorin nyo to. Ayan, tubig. Ay, may zipline din pala sila rito. Ito. Ang sagana sa tubig. Parang galing bukal yata to. So ito naman sa mga cottages nila, rent. First 30 minutes 50 pesos, 35 minutes to 3 hours 150 sa mga gantong cottage. Dapat pala dito na rin ako nagpahinga kanina. Wow! It's a nice view. Diretso na tayo ng Aritaw, tapos akyat ng Kabayan. Doon na lang tayo mag-overnight. Nasa daan pa rin tayo papuntang Kabayan, Benguet. Ang tindi ng akyatan na to. 4:35 ng hapon. And we're still climbing Kabayan, Benguet. Ayun na mga riders, uwihan na to mga to. Matay ka sa nervyos dito. Elevation sickness. Ang ina yung bahay na yun nakasabit sa bangin. Hey guys, so ito yung Pabagyo. Tapos kakanan tayo dito dahil pupunta tayo ng Kabayan. Mount Pulag. At least dito maaarawan tayo. Grabe ang lamig. Grabe, ang lamig.
Sobrang lamig. Ah, ganda oh. Ang ganda ng view. Napakaganda. Okay, downhill ulit guys. Downhill ulit. Ganun lang yung kalakaran dito. Akyat baba, akyat baba. Liko, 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 liko. I-memorize yun na yan. Oh, what is this? Guys, so nandito na tayo sa boundary ng Bocod, Benguet at saka Kabayan. Itong part na to. Kung napapansin niyo yan, ito pakita ko sa inyo. Kasi nung time na nandito tayo hapon na. 5:30 na yata ng hapon yan nung dumating tayo dito sa part na to. Yan. So, itong kung susundan natin tong pababa na to, yan na yung last leg. Last na po yan na babaan. Tapos, yan, susundan lang natin itong daan na to. Malapit na actually dito yung Kabayan Benguet kung saan tayo mag-overnight. Siguro mga, ano na lang yan, 10 to 15 minutes. Ito yung itsura niya guys. So, imagine nyo na kung paano yung itsura ng dinaanan natin. Unfortunately, yung drone dito, wala na tayong battery available. Kaya, hindi na natin nakuha to ng drone shots. And besides, paggabi na to, pahapon na siya. So, ito yung dinaanan natin. At dito tayo pupunta ngayon pababa. Yan, dito pababa. Yan, sa gilid ng bundok na to. Yung mga At ito na yung tulay kung saan naubos na yung battery ko, battery ng GoPro. Yan, sa tulay na to. So yun, abangan nyo yung susunod na video natin. Papakita ko sa inyo kung saan kami nag-overnight. At sa mga susunod pa natin lakad kinabukasan. Alright, so maraming salamat po sa panonood. At kita-kita tayo uli bukas sa susunod na video.